Viva Magdalena! Viva! Mabuhay ang ating patrona! Mabuhay! ng bayan sa ating pagsayaw at sama-samang paglalakbay kasama si Santa Maria Magdalena. Muli natin ipinahayag ang ating debosyon ay hindi nagtatapos sa isang pagdiriwang. Ang tunay na deboto ay nagpapatuloy sa araw-araw na pakikinig sa salita ng Diyos at sa tapat na pagmamahal at paglilingkod sa kapwa. Tinuruan tayo ni Santa Maria Magdalena na makinig sa tinig ng Panginoon, manatiling tapat sa paanan ng krus, at maging matapang na tagapagbalita ng muling pagkabuhay. Naway ang bawat hakbang ng ating karapol ay magbunga ng isang pusong higit na nakikinig at higit na nagmamahal.